Magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong pagdalo sa isinagawang Rizal at 160 webinar noong nakaraang Hunyo. Upang lalo pang yumabong ang ating kaalaman tungkol sa ating pambansang bayani, minarapat ng Hudyat at ng Center for Philippine Studies na palawakin pa ang pagtatalakay tungkol kay Gat Jose Rizal. Sa pagkakataong ito ay muli nating makakasama si Dr. Vicente Villan o mas kilala bilang Doc Vic. Siya ay isang profesor ng kasaysayan sa University of the Philippines at kasalukuyang consultant ng NU Center for Philippine Studies. Kanyang tatalakayin sa pagkakataong ito ang paksang ang Pilipinas sa ikalabing-siyam dantaon bilang konteksto ng buhay, gawa at mga akda ni Rizal. Magandang araw po sa inyong lahat at maraming salamat Paul sa iyong pagpapakilala. Ngayon po ay papaksain po natin ang The Philippines, the 19th century as Rizal's context. So meron po tayong tatlong pangunahing tatalakayin po dito, ang punto ng ekonomiya sa kanyang panahon, ang usapin ng panlipunan at pati na rin pampolitika, no? Maari din po tayong lumampas, no, dito sa tatlong kategoryang ito para higit pa po nating mas maunawaan ng malaliman kung ano ang konteksto ng Pilipinas noong ikalabing-siyam na siglo, ang dantaong ginalawan o kinapapalooban ni Gat Jose Rizal. Okay. Alam po natin na ang ikalabing-siyam na siglo, no, ay ang itinuturing na pinaka mapanghamon na siglo sa kasaysayan ng Pilipinas sapagkat ang dantaong ito ay kakitaan ng mabilis na mga pagbabago, no, sa larangang pang-ekonomiya, panlipunan, pampolitika, at pagiging sa larangang pang-militar. Ngayon, uumpisan po natin kung ano nga ba ang konteksto o kontekstong pang-ekonomiya, no, sa panahon ni Gat Jose Rizal. So si Jose Rizal po, alam natin, siya po ay ipinanganak noong June 19, no, 1861, no, dyan po sa Kalamba, Laguna. Ang 1861 po ay nasa kalagitnaan na ng ikalabing-siyam na siglo, no? Lampas na sa kalagitnaan ng ikalabing-siyam na siglo. Pero itong ating pinag-uusapan ay bago pa ipinanganak si Dr. Jose Rizal, na para mas makita po natin kung ano ang context nga, ano yung tuntungan na panahon ni Jose Rizal, paano itong panahong ito nakahubog sa kanya, no, bilang tanyag na Filipino, at may tuturing natin na pangunahin sa mga intelektual no ikalabing-siyam na siglo at ma-influential na tao, no, sa kanyang panahon at maging, no, pagkalipas ng kanyang panahon na napili si Dr. Jose Rizal sa alaala at gunita ng taong bayan sapagkat ang kanyang mga ginawa ay malaki ang impact nito, no, sa ating buhay pambansa. At kung paano nga ba nangyaring si Rizal ay may malaking impact na sa buhay natin, ating babalikan, no, ang kanyang panahong ginagalawan, no. Sa kasaysayang pang-ekonomiya ng Pilipinas, no, mayroon tayong dalawang pangunahing yugto na dapat makita, no, sa panahong kolonyal ng Pilipinas. Ang una po, bago po ang pagtigil ng Galyon noong 1815, ang Galyon po ay tinatawag din minsan na Trans-Pacific Trade, no, dahil sa ito ay nagko-cross, no, nagko-cross doon sa karagatang Pasipiko. Mula sa Pilipinas, magko-cross siyang going to Acapulco, Mexico. May dala itong mga cargo na pang-ekonomiya o pang-kalakal mula sa Pilipinas na nagagaling din, no? Sa kapulan ng Pilipinas at maging sa China. At syempre sa iba pang dako ng Timog Silang Asya. May mga items na kinakalakal, no, patungo ng Mexico. And then, pagdating sa Acapulco, Mexico, itatawid ang products na ito by land, no, from Acapulco going to Veracruz, no? So by land po 'yan, Acapulco to Veracruz. Sa kabila po ng side ng Mexico, itong Veracruz, siya naman ang nakadungaw sa Atlantic Ocean na magko-cross naman going to Seville, no, sa Espanya. And then from Spain babalik 'yan going to Veracruz, then magko-cross by land patungo ng Acapulco, and then from Acapulco tatawid yan going to the Philippines. No, ganun po yung ruta ng ano ng Galyon, no, na nag-start simula pa noong ikalabing-anim na siglo hanggang sa ikalabing-siyam na siglo. So ito ay napakahaba na kasaysayan ng kalakalan, no, sa dito sa Pilipinas, na in fact ay produkto, no, produkto ito ng kasaysayan din ng Espanya, nang minsan ang Spain ay nabansot, no, ang kanilang ekonomiya dahil na rin sa control halimbawa ng mga Turko-Mongol, no, sa kalakalan nila patungo dito sa Orient o China, no. Hindi sila makapag-trade, no, dahil sa barado, no? Barado yung kontinente dahil doon sa mga Turko-Mongol na panganib, no? Sa negosyo, no, ng mga taga-Iberian Peninsula. At dahil dito kailangan nila maghanap, no? Maghanap ng alternatibo na ruta, no, para maipagpatuloy nila yung kanilang trade, no? Sa dito sa Asia, no. In other words, ang ikalabing-anim na siglo ay pagtatangka, no, na matakpan yung malaking kakulangan na pang-ekonomiya o daloy ng ekonomiya sa Europa, bunsod ng threat na meron dito sa Asia. At yun nga ay nangyari, no, nang tayo ay nasakop ng Spain, so ikalabing-anim na siglo, at doon din nag-start ang Galyon trade na nagpatuloy hanggang sa ikalabing-siyam na siglo. To be exact, noong 1815. So by 1815 onwards, hanggang sa ang Espanya po ay napalayas dito sa Pilipinas dahil sa Philippine Revolution of 1896, no? Makikita natin ang napakabilis na pagbabagong naganap, no, dahil nagbago yung patakarang pang-ekonomiya ng Espanya, no, dahil sa pagpasok ng bagong ideolohiyang pang-ekonomiya. Ito yung tinatawag na liberalismo, no. So dahil sa liberalism, no, malaki ang naging pagbabagong naganap, no, sa Pilipinas. Ano ba itong ideolohiya, no, o filosofiya sa liberalismo na naging angklahan ng mga patakarang pang-ekonomiya ng Espanya dito sa Pilipinas? So sinasabi na ito ay isang political at moral na filosofiya, no, na nakabatay, no, sa liberty o kalayaan, no? O kalayaan, no, ng anumang gawin ng governed, ibig sabihin yung nasasakop ng kolonya, no? Nasasakop na imperyo ito yung kolonya. So ano, ibig sabihin may kalayaan ngayon yung governed, yung colony, na gawin ang anuman na gusto niya, no, sa kanyang teritoryo, para sa kanyang ikabubuti ayon sa umiiral na mga batas, no, na mga batas. At tandaan natin, 1815 mayroon ng tinatawag na Cadiz Constitution noong noong 18th world, no? Na ito ay napasimulang gamitin, no? Simula noong March 19, 1812. Itong tinatawag nilang Constitution Politica de la Monarquía Española, no? O ang Cadiz Constitution ay maituturing na pinakamaaga, no? Isa sa pinakamaagang konstitusyon sa kasaysayan ng tao sa buong daigdig, no? Na nagpapatibay, no? Doon sa karapatan, no? Doon sa karapatan ninuman sa ilalim ng saligang batas, no? Na gawin ang gusto niya, no? No? Ayon sa kanyang maibigan. So sa madaling salita, meron ka ng pilosopiya sa liberalismo, tapos meron kang Cadiz Constitution, matibay na ang batayan sa magiging patakarang ekonomiya ng Espanya dito sa Pilipinas. And dahil nga sa nagpalit din ng pamunuan, no, sa Espanya, no, mula doon sa tinatawag nating yung conservative na pamahalaan, no, patungo dito sa liberal na pamahalaan, no, ng Bourbon, no, yung Bourbon government, eh, talagang matibay na kaya talagang gawin sa kolonya ang anumang maibigan niya para sa kanyang ikabubuti. So tatlong dahilan na po yan, no, tatlong batayan na masasabi nating ang patakarang pang-ekonomiya, pagsapit na ika-19 na siglo, ay naging maluwag, no, sa Pilipinas. Bakit ba naging maluwag ito? Sa tala ng kasaysayan, noong maupo si Vasco I Vargas, no, bilang isang gobernador general, no, na nasa ilalim ng poder ng dinastiyang Bourbon, no, ay nagpalabas, no, ng kanyang patakarang pang-ekonomiya sa Pilipinas. Ito ang tinatawag niyang General Economic Reform. Ibig sabihin, ito ay isang pangkalahatang reformang pang-ekonomiko sa ilalim ng kanyang pamumuno na napakaradikal, no, sapagkat dati-rati ang ekonomiya ay nakatali lang sa Galyon, no, sa Galyon. At alam natin, ang kalakalang Galyon ay hindi maaasahan dahil sa mga problemang kinakaharap nito, halimbawa sa paglalayag na napakalayo. Ibig sabihin, ang mga sakayang dagat na ito na naglulula ng mga produkto mula sa Pilipinas, paruot pa rito sa Espanya, ay biktima ng dalawang suliranin. Ito yung madalas na pagkalubog, no, sa maalong dagat dito sa Pacific Ocean at ng tinatawag ng mga Kastila noon na piracy, no, o pamimirata di umano sa karagatan pa lang ng Pilipinas. Actually, sinasabi ng piracy, ito ay ang pangangayaw moro sa mga barkong pangkalakal ng Espanya na tumatawid patungo sa Iberian, sa Acapulco, Mexico, at then patawid patungo ng Iberian Peninsula. So sa madaling sabi, nalulugi, no? Nalulugi siya. Hindi kumikita ang colony at lalong walang profit ang mother country, yung imperyo ng Espanya. Kaya logical na babaguhin talaga ng Kastila ang kalamang patakarang paekonomiya pagsapit na ika-19 na siglo. At ano ba itong sinasabi nating general economic reform na ito? Re-reformahin nila ang ekonomiya sa paraang hindi na hindi na aasa sa Galyon, no? Kundi mas patitingkarin ang tuon ng ekonomiya na nakabatay doon sa lupa. So, doon sa lupa. Ano ba ang meron sa lupa na siyang maging batayan ng ekonomiya at inaasahan ng Espanya na makakatulong para mapaunlad ang colony at may gain ang imperyo? Napansin kasi nila na mataba ang lupa sa Pilipinas kasi alam naman natin na volcanic ang maraming area sa Pilipinas kasi nasa Ring of Fire tayo. At dahil doon, fertile ang soil dito sa ating bansa. Kaya kaaya-aya talaga pagtamna ng tinatawag na cash crops. Ano ba itong mga halimbawa ng cash crops na ito na itatanim dito sa Pilipinas? No? Ito yung tabako, no? Yung tabako ay mataas ang demand sa world market, no? Noong ika-19 na siglo. So nakikita ng government, ang colonial government, na malaki ang kikitain ng Espanya kapag mag-invest sila sa sa tabako. So dito ang Northern Luzon, no, ay concentrated sa production ng tabako. By the way, maaga pa lang nag-try na sila ng tabako as early as 18th century. Malaganap ng pagtatanim ng tabako. Pero ang ika-19 na siglo, mas matindi sapagkat hindi lang sa Ilocos nila yan itatanim, kundi tatawid yan patungo ng Cagayan Valley. No? Tatawid siya ng Cagayan Valley. At ang iba pang rehiyon ay tatamnan din ng tabako tulad halimbawa ng Mindoro. At ang iba pang mga probinsya ay makakaroon din ng mga plantation ng tabako. Pero ang pinakamalaki talaga ay concentrated doon sa Northern Luzon. Okay. Maliban sa tabako, na siyang maging produkto ng lupa ay ang tinatawag nating kape, na yung coffee. Ngayon, dahil mahalumigmig ang Southern Tagalog region at volcanic din ito, sapagkat ito ay malapit sa Mount Taal. At siyempre pa, yung dalaw pang bulkan na natutulog, no? Ito yung diyan sa may bundok ng sa Quezon, no? Sa Banahaw, at yung katabi niya, yung Cristobal. At siyempre, yung dito pa malapit sa Kalamba, ito yung Mount Makiling. So in other words, angkop talaga ang mga lugar na ito para pagtamna ng kape, no? Ng coffee. So lumawak ang coffee diyan. At hindi lang kape, pati ang nyog ay itatanim sa Southern Tagalog region. Okay. So, yun yung sa Luzon. Sa Bisayas naman, napansin nila ang dalawang isla ng Bisayas, and to some extent even ang Cebu ay naging area din, no, para pagtamna ng sugarcane, no, ng sugarcane. So yung tatlong isla na yan, ang Negros, ang Panay, at pati na rin ang Cebu ay naging lugar para pagtamna ng sugarcane, no? Kaya naging capital ng sugar ang Pilipinas, no? At eventually sa buong daigdig naging pangunahing producer ng sugar, no? Nandiyan ang pinaka-advanced na ika-19 na siglo na paggawaan ng asukal, yung Victoria's Sugar Milling Company, no? Diyan sa Negros Occidental, no? Okay. Siyempre, meron din sa Capiz, meron sa Iloilo, di ba? Negros Oriental, no? So, the whole of Negros Island, basically, na-transform na into a sugarcane plantation, no? Dahil sa mataas na demand ng sugarcane sa world market. Ngayon, mayroon pang iba pang mga lugar na nagtatanim din ng sugarcane. Actually, hindi lang naman yung Western Visayas at ang Central Visayas. Kasama nagtatanim din even ang Pampanga, na meron din sila eh, pero hindi ganun kalawak tulad ng nasa ibang parte ng Visayas, no? Meron nga rin even sa Batangas na mangilan-ngilan, no? Pero ang pinaka-concentrated talaga na area for sugar plantation ay walang iba kundi ang Visayas, no? Ang Visayas. So, mula dito sa binanggit ko, no? Inaasahan ng Espanya na makapag-generate ito ng mataas na revenues, no? Lalo pa nga supported ng colonial government ang mga infrastructures na kailangan ng ekonomiyang ito, no? Nagpagawa sila ng mga kalasada, no? Nagpagawa sila ng mga tulay, even ng mga pantalan at mga aduana, no? Kailangan yan for export, no? May mga pantalan, no? In fact, binuksan ang mga pantalan, no? Kaalinsabay ng cash crop economy. Kasi, paano mga itatawid sa bayong dagat ang yung produkto kung hindi maayos ang yung mga pantalan at hindi maayos ang yung mga tulay at ang mga kalsada. So yung infrastructures talagang booming no ika-11 na siglo, no, na siglo dahil sa tinatawag na economic liberalism, no, economic liberalism. Okay. Bakit kaya nagiging todo-todo, sabihin natin na naging maigting, no, ang atensyon na binigay ng Espanya dito sa economic liberalism sa Pilipinas. Ang dahilan kasi nito ay nakita ko ng aking ginagawa ang aking dissertation tungkol sa pintados. Doon ko natuklasan na kaya pala porsigido ang colonial government na i-push itong economic reform na ito sapagkat sa tuwing magkakaroon ng counter-attacks ang mga Kastila sa Mindanao, no? Dahil sa tunggalian nila sa ating mga kababayang Muslim. At kapag sila ay may mga napapalayang bihag, no, sa mga eryang Muslim o Moro sa Mindanao at dadalhin nila sa Zamboanga Fort, tinatanong nila ang mga pinalayang bihag na ito o binasagan nilang mga libertos, no? Ang mga libertos, bagamat ang unang term na libertos ay in-apply na ika-18 siglo sa mga aliping pinalaya diyan sa Central Mindanao bunsod ng mataas na maigting na drought, no, na nangyari sa Central Mindanao at itong mga bihag na Christians na ito ay tinubos ng mga Jesuits, no, ng mga Jesuits. Kaya sila din binasagang mga libertos, no, at ginamit ang mga libertos na ito para sila ay maging nucleus ng mga missionary activities nila sa Central Mindanao, no, ay in-apply na rin eventually doon sa mga pinalayang bihag naman sa labas ng Central Mindanao, no, tulad halimbawa ng Sulu, no, ng Sulu. At doon sa mga tagpo kung saan sila ay kinakausap, no, tinatanong kung ibabalik ba sila doon sa kanilang mga lugar na pinagbihagan sa kanila. Ang sagot ng mga pinalayang bihag na ito ay ibalik niyo na lang kami sa Sulu. Bakit kaya ganoon ang sagot ng mga Kristiyanong bihag, no? Alam niyo na nalaman din ng colonial government ang dahilan. Kaya pala ayaw sumama ng mga pinalayang bihag sa mga Christians, sa mga government officials na ito, no? At mga kawal dahil gumanda ang buhay nila sa Sulu. Mas maunlad kasi ang Sulu, no? Noong first half of the 19th century, bagay na hindi akalain ng colonial government, no? Akala ng colonial government, mahirap ang Sultanate of Sulu. Pero doon nila nalaman sa mga pinalayang bihag na sumagana pala ang buhay nila nung sila ay nasa Sultanate of Sulu. Okay. At dahil dito, isang malaking hamon para sa Espanya na nalampasan ang kasaganaang nararanasan ng mga tausug, no? At ng kanilang mga sakop noong 19 na siglo sa pamagitan ng general economic reform. Na sa tingin nila, through this economic reform or liberal economics, no, ay malalampasan nila ang katatagan ng Sulu at maging daan ito, no, para magkuha nila ang loob ng mga Indio, no, nasasama sa kanila sa anumang laban na gusto nilang itaguyod dito sa Pilipinas. In other words, no, politically motivated ang patakarang kolonyal doon sa economic reform na ito, no? Sa economic reform na ito, no? Kaya tinudo talaga nila ang mga development projects na ito pagdating sa ekonomiya, kasi hindi lamang nila inayos ang mga infrastructures, no? Tulad ng aking nabanggit na, kundi naglaan din sila ng mga financial institutions, no? Mga bangko na magpapautang, no? Sa mga investor na nais pa na mag-invest doon sa cash crop economy. So sa madaling sabi, no? Ay talagang sinuportahan nila para lalong umunlad ang ekonomiya nitong tinatawag nilang itong Christianized areas dito sa Pilipinas, para malampasan nila yung status na meron ang Sultanate of Sulu noong 19 na siglo. Yun talaga ang bottom line, no, kung bakit nila ginagawa ito. Pangalawa, maliban doon sa challenge ng Sultanate of Sulu, may isa pa silang consideration kung bakit itudo talaga nilang economic reform na ito sa Pilipinas. Dahil sa nagaganap, no, na mga pag-aalsa, no, sa Latin America. Kung inyong papansinin kasi, no, 1811 nag-declare ng independence na ang Paraguay, no. May 14, 1811 nag-declare ng independence ang Paraguay, no. By July 28, no, 1821, no, nag-declare din ng independence ang Peru mula sa Espanya. Okay? By September 27, 1821, nag-declare din ng independence ang Mexico. Malapit na po ang kanilang 200 years of independence, no? Nag-declare din sila ng independence. At by August 25, 1825, nag-declare din ng independence ang Uruguay. So kanina yung Paraguay, this is Uruguay, no? Sa Espanya. Sa madaling sabi, nagpupulasa na ang mga kolonya nila sa Latin America, no? Kaya ang nakikita nilang solusyon na makapag-save sa imperyo ng Espanya, no? At yung magulong katayuan ng Espanya during that time of Ferdinand VII, no? Kasi magulo yung time ni King Ferdinand VII. Kailangan talaga nila magpakita ng gilas dito sa Pilipinas para politically magamit nila ang Philippine context para ma-stabilize ang political condition sa Espanya. At the same time, no, madali nila ang loob ng mga Pilipino para sila ay suportahan sa pamagitan ng pagpapakita na may progreso nga sa Pilipinas na matagal na nilang ipinangako sa mga Pilipino at hindi nakita ng mga Pilipino sa kanila, bagkos nakita pa ng mga Indio doon sa mga kalaban nilang Moro sa Mindanao. So sa madaling sabi, klaro na politically motivated talaga itong general economic reform na ito na ginawa ng colonial government dito sa Pilipinas. Okay, at dahil po sa mga kontekstong ito, no, sa mga kontekstong ito, bumilis talaga po, ano, bumilis ang economic development, tumaas po ang revenue ng colonial government, umayos ang infrastruktura, nagkaroon ng mga banking system, no? Nagkaroon ng mga banking system, naging aktibo po ang ating mga pantalan at nakapag-export tayo ng sugar sa Australia, sa Europe, sa Amerika. So sa madaling sabi, ang Pilipinas ay buhay na buhay, no? At bahagi ng tinatawag na global economic exchange, no, na pantapat ng Espanya doon sa na-establish na global economic exchange ng mga Chino, no, ng mga Chinese, no, na nauna sa kanila, na nakapag-establish ng pandaigdigang orbit ng kapangyarihang pang-ekonomiya sa daigdig, no, sa pulpa nang dumating dito ang Islam sa Pilipinas noong ikalabing tatlong siglo, no? Okay, ngayon dahil sa progresibo ang ekonomiya ng Pilipinas, no, at hindi lang naman ang Pilipinas ang umuunlad ng labing-siyam na siglo. Ito ay isang pandaigdigang phenomenon. Kailangan talaga mapabilis ang mga daloy ng produktong ito. Kaya nabuksan itong tinatawag nating Suez Canal, no? At nung nabuksan ang Suez Canal, lalo pong napabilis ang labas-pasok na produkto sa Pilipinas patungo ng Europa at mula sa Europa patungo ng Pilipinas, in particular ng Espanya. So sa mabilis na paglabas-pasok ng mga produkto, kasabay din ito ang pagpapalitan, no, hindi lang ng ekonomiya kundi ng tao din. So yung influx ng migration sa Pilipinas ay tumaas, no. So dumami ang mga Europeans na nagsidatingan sa Pilipinas noong nabuksan ang Suez Canal, no? Actually, hindi lang mga Espanyol po ang napadpad dito, kundi pati na rin po ang mga British na nag-invest, no? Halimbawa sa sugarcane sa Negros Island o sa Kabisayaan, no? Pati mga Griego nagpuntahan dito, mga Swiso. Maniwala po kayo, sa Iloilo ay mayroon ng mga consulate ng mga European countries na sa Iloilo dahil sa lakas ng sugar, kasi nagkaroon ng sugar boom noong ikalabing-siyam na siglo. Sa aklat nga, no, ni De Mesonza, may pamagat ito na sugar is sweet, no? Symbolic yung sweet doon, no, sapagkat ang tinutukoy na matamis ay ang kita, no? Matamis ang kita sa asukal, no, dahil sa mataas na demand dito sa pandaigdigang merkado. Ang sugar po ang pinakamataas ang demand sa world market, na sinusundan ng abaca sa Negros, dito sa Bicol region na hindi ko nabanggit kanina, no. So yung Bicol region ang naging taniman po ng abaca. Yan importante kasi ang lubid, no, yung Manila hemp na tinatawag nila. Mahalaga po yan dahil sa ginagamit ito na lubid sa mga pang-angkla ng barko. Kaya habang tumataas ang demand ng mga export, o habang umiigting ang export economy, umiigting din ang demand sa abaca. At dahil dito ay sumagana ang Bicol region noong ikalabing-siyam na siglo. Alam natin ay isang mahirap na rehiyon niya, no? But because of this abaca plantation, maraming Bicolano ang umasenso noong ikalabing-siyam na siglo, no? Even ang mga Ilocano din ay umasenso sila, bunsod noong export natin sa sa tabako. So mahalaga ang supply ng tabako dahil sa mabilis na urbanization sa daigdig. So parang mga kabuti na naglitawan ng mga lungsod ng ika-19 na siglo sa buong daigdig dahil sa urban life, no? Yung mataas na urban life, no? Importante ang sigarilyo, no? So siyempre, pag sinabi nating urban life, no, kasama diyan ang sugal, no? Kasama diyan ang business, no? Yung mga transaction sa loob ng mga lungsod. Kaya ang sugar ay sasabay, ang tabako ay sasabay, no, sa asukal. Sasabay rin siya doon sa kuwan, doon sa abaca. At pati ang kape ay sasabay dahil sa mataas na urbanization, no, yung influx ng migration sa mga cities ay talaga magte-trigger ng mabilis na urbanization process, at syempre ang kape ay tataas ang demand, no, same with sugar. And syempre habang may mataas ang demand sa sugar sa coffee, kailangan ng sugar. So talagang magkasalibang mga ito, kaya talagang nakinahabang ang mga Kastila dito, no, dahil sa revenue na nakuha nila, at dahil na rin hawak nila ang mga lupain, kasi mayroong tinatawag na mga friar lands, no, may mga friar lands at may mga private lands din na hawak ng mga mayayamang Espanyol at even ng mga mayayamang Pilipino din at the time, no. Kaya yung sector na ito, no, ang talagang directly nag-benefit, no, doon sa general economic reform na yan ng mga Kastila sa Pilipinas. So yung may hawak naman ng technology and capital, no, yung financial capital, no, tulad ng mga British ay umasenso din dito sa Pilipinas, no. Lalo doon sa central Philippines, no. So mayroong nakinabang talaga directly mula doon sa gain na pang-ekonomiya dahil sa sila ay mga landed elite, no, at ang lupa kasi ang source ng wealth. Talagang yayaman sila, no. Siyempre, kung mayroong yumaman o nag-benefit, no, meron din namang na-displace, no, na-displace doon sa ganong economic reform na ito, at walang iba kundi ang majority ng Filipino people, sapagkat yung kanilang mga lupain, no, na hindi naman nila pagmamayari dahil wala naman silang hawak na titulo, sapagkat hawak ito ng mga edukado. Siyempre, yung dati nilang mga taniman ng kanilang rice, no, for subsistence ay kinonvert into hacienda at ginamit for cash crops. At alam natin ang maging epekto nito sa kanilang buhay, no? Massive social displacement, no, ang maging kalakaran. Kaya nga sinasabi nila ito rin ay period ng tinatawag na Byzantinization of the Filipinos, no, ang pagiging kasama o pagbaba sa estado ng buhay ng mga Indio, lalo, no, dahil sa naging kasama sila o mga sharecroppers lamang sila doon sa mga lupaing hawak ng mga elite at ng mga Kastila dito sa Pilipinas. Ngayon, ang gusto ko pang bigyan ng diin, no, sa yugtong ito, no, sa yugtong ito ay ang aspetong panlipunan, no, yung social development, no, yung social development na nangyari, no, dahil doon sa gain, no, economic gain na nakuha sa land, no. So itong mga Spaniards na may lupa no sa Pilipinas no ay nagkaroon ng mga pag-aasawahan o intermarriages no with the local elite, at ang iba naman yung local elite ay nagkaroon ng intermarriages sa mga Chinese no. Kaya magkakaroon ng tinatawag na paglitaw ng mga mistiso, no? Yung pag-rise ng mga mistiso noong ika-19 na siglo. Kasi ang pinakamaganda daw na kombinasyon ay ang negosyanteng Chino at ang may-ari ng lupang mayamang Pilipino, no? Kasi pag pinagsama mo 'yan, isang negosyante mautak sa negosyo at saka may-ari ng lupa, mahusay na kombinasyon. No? At ang produkto ng pagsasamang iyon ay itong mga mistiso. No? Yung mga mistiso. Ganon din ang nangyari sa mga peninsulares at even na mga insulares. Ang mga peninsulares, yung mga Kastilan ay pinag-sabi rin peninsula, pero dito sa Pilipinas, nagkapag-asawa. At yung mga insulares naman, na ipinanganak na dito, pero Kastila ang kanilang mga magulang, nakapag-asawa din ng mga katutubo na mga mayayaman din. So, perfect combination yan, no? Kasi mayaman na yung mapapangasawa nila, tapos sila yung political elite. So, tingnan po ninyo, ito yung political elite, tapos economic elite ang mapapangasawa. Same with doon sa kabila, economic elite yung mga Chino, tapos ito naman yung mga landed na mga Indio. Pag nag-asawa yan, talagang perfect combination. Mistiso po ang kalalabasan. At yung mga anak niya, ito na tinuring na mga mistiso, ay lalong bumilis ang asenso sa buhay dahil sa pagkakaroon ng education reform no? noong 1863. No? Nagkaroon kasi ng education reform noong 1863. No? Na siyempre pinapayagan na ang mga anak ng Indio no na makapag-aral. Kasi mga Indio ito na elite no ng mga elite nabuksan ang mga paaralan no sa Pilipinas, sa mga major cities no sa Pilipinas tulad ng Manila, Iloilo at saka ng Cebu. At dahil dito maglilitawan ang tinatawag na ilustrado, yung uring ilustrado. Ang term na ilustrado ay galing sa salitang Espanyol na ilustrasyon o liwanag. No, sila yung mga taong naliwanagan. Bakit po sila naliwanagan? No? Itong mga anak ng mga mistiso, no? O mga anak ng mga elite no sa Pilipinas. Kung ating babalikan ang tula ni Rizal na A la Juventud Filipina, no? Doon sinabi niya na kabataang Pilipino ay dapat itaas ninyo ang inyong noo. Ibig sabihin nito ay pangarapin natin na magiging mahusay o dalubhasa doon sa artes y sciences na sinasabi niya, doon sa arts and sciences. Kasi pagka tumutok tayo sa arts and sciences, no, makakamit mo ang tinatawag na karunungan o kaalaman. So magiging enlightened one ka, parang si Buddha, no? The enlightened one. No? Ang mga naliwanagan, no? Sila yung mga naliwanagan. Bakit nga ba sila naliwanagan? Dahil doon sa science and arts na hindi itinuro sa majority ng Filipino people. At sa mahabang panahon, nakakubli yan sa kanila. No? Nakakubli yan sa mga Indio. At ngayon, nabuksan sa kanila, sila ay mga ilustrato. No? Mga ilustrato. Mga Filipino educated sa Spanish educational system. No? So sila ay mga mahusay na magsalita sa wika Kastila. Dati, hindi sila marunong kasi hindi naman tinuro sa atin. Ngayon, natuto na sila dahil sa formal training nila sa mga universidad sa Pilipinas. So, tulad ng Universidad de Santo Tomas. Halimbawa, no? Yung Colegio hindi sa Maynila, yung college sa Maynila, ano, yung Letran, no? Yung Letran College, no? Santa Isabel, halimbawa, no? Ang yung sa Cebu, yung kwan, yung USC na tawag ngayon, University of San Carlos na ngayon, ano? Matandang eskwelahan 'yan, no, sa Pilipinas. So sa madaling sabi, talagang yung influx ng mga mistiso doon sa mga eskwelahang ito, naglikha ng puring ilustrado. At hindi lang sila nagpakakadalubhasa sa iba't ibang larangan ng kaalaman o disiplina dito sa Pilipinas, kundi sinikap pa nila na tumawid, no, patungo ng Europa, no, in particular sa Espanya, no, para mag-aral sa iba't ibang disciplines na kanilang pinasok upang sila'y magiging mahusay o mga edukadong Indio, no. At yun nga ang panahon na ginalawan ni Dr. Jose Rizal. Kaya walang duda talaga na si Dr. Jose Rizal ay sadyang lilitaw, no, dahil sa konteksto ng kanyang panahong ginagalawan, no, ginagalawan. Okay. So malinaw, no? Malinaw na kaya tayo by Dr. Jose Rizal ngayon, no? Dahil siya ay likha ng kanyang panahon, likha ng kontekstong kanyang tinutuntungan, dahil ang panahong kanyang ginalawan ay panahon ng kakitaan ng marugdob, napakabilis na pagbabagong sosyo-ekonomiko sa dito sa Pilipinas. Ngayon, yung ikatlong item na aking binanggit, yung impact, no, ng reforma, no, ng impact ng reforma, no, sa larangang pampulitikal, no, bagamat na nabanggit ko na sa inyo kanina, pero nais kong i-emphasize yung punto na hindi lamang ito nagbigay, no, ng kalayaan sa colonial government na gawin ang gusto niyang panuntunan kung paano patatakbuhin ang kolonya dito sa Pilipinas. At isa sa pinakaimportante na ginawa ng colonial government sa larangang pampulitika, no, sa larangang pampulitika ay ang decentralization, no, yung decentralization of powers, no, mula dito sa highly centralized na pamahalaang kolonyal ng Maynila. Sa ang aspect natin makikita yung sinasabi kong decentralization of powers na sa larangan pampulitika. Ito ay ang paghawak ng poder ng kapangyarihan, no, ng gobernador general ay babawasan, o ibig sabihin bibigyan niya ng autonomy ang local government, no, sa pamagitan ng pagbuo ng sarili niyang diskarte kung paano niya harapin ang problemang moro, no, so-called, quote unquote. So ibig sabihin kahit na nakamit na ng Espanya sa Pilipinas ang mataas na antas ng progreso ng paekonomiya bunsod noong economic gain na nakuha nila sa cash crops, no, kasi export oriented nga ang ekonomiya. Ramdam pa rin ng Espanya ang malaking suliranin ng moro, no, sa Pilipinas, sapagkat manakanaka ay sinasalakay pa rin sila. Meron pa rin nagaganap so-called na quote-unquote piracy kahit na meron ng economic development na naramdaman sa Pilipinas. Kasi in essence naman, kaya naman nila ginawa nga yan para pataasin lamang yung estado ng Christian area sa Pilipinas, para tapatan o lampasan ang ang status na meron ng Sultanate of Sulu noong ika-19 na siklo. At nagawa nga nila ito. Walang duda na nagawa nga nila ito. At para lalo nilang lupigin ang Mindanao, no, sa panahong ito at makuha ang Mindanao. No? Tandaan po natin yan, ano? Makuha nila ang Mindanao. No? Kailangan nila ang reformang, ang kailangan nila itong sinasabi ko sa inyo na decentralization of power. So binigyan niya ng kapangyarihan ang mga gobernador sa mga lalawigan sa Pilipinas para harapin ang Moro problem, no? At monitoring na lamang ang gagawin ng colonial government sa pamamagitan ng pagtatag na tinatawag niyang yung Marina Sutil. So ang Marina Sutil ay direct na burokrasya na nagbabantay sa kondisyon pandagat, no, sa Pilipinas na humaharap sa Moro problem because of the so-called piracy, no? Piracy. Well, ang naitutulong naman yan actually talaga ay na-empower lang ang mga local elite, no, sa mga probinsya. At nakita nila na masarap pala ang mabigyan ng ganong kapangyarihan, no? Actually, ang maging simula ng tradisyon ng pag-rise ng mga local leaders pagdating ng panahon sa national politics, na sa national politics. So nakaugat dito sa ika-19 na siklo ang kasaysayan ng kapangyarihan mula sa local level, no? Okay. Ang isa pang punto na gusto kong bigyang pansin dito, no? Maliban doon sa pagkaroon ng decentralization of powers, ay ang pagkakaroon ng tinatawag na advanced na military hardware. Ang Spanish government, no, dito sa Pilipinas, sapagkat dahil sa economic gain na nakuha nila sa export economy ay nakabili sila ng mga dekalibreng mga barko at mga sandatang pandigma, no, ika-19 na siglo, no. So nagkaroon sila ng mga steamboats, kung hindi ko magkakamali, mga 19 steamboats ito nabili nila during the second half of the 19th century. At ginamit nila itong steamboat na ito, no, ang steamboat na ito para ilunsad di umano ang kanilang laban, no, sa mga Moro. Well, 1848 pala ito nung aking tinutukoy, no. 1848 noong naupo si Vasco, hindi si Vasco Ibargas, nung naupo si Narciso Claveria, no. Dahil bumubulaga pa sa kanya talaga ang problemang Moro. Kaya ginawa niya ay yun nga, una ay nagpalabas siya ng katalogos de apelidos, no, para magkaroon tayo ng sistematikong apelyido sa Pilipinas na Hispanisado, no. So dinistribute yung katalogos de apelidos at kanya-kanya tayo ng kuha ng mga apelyido, no, na gusto natin, no, sa katalogos na ito. At syempre alam natin ang maraming apelyidong maraming taong kumuha ng apelyido ay syempre yung mga Santos, no, Cruz, De Los Santos, De la Cruz, Reyes, De los Reyes, no. Yan yung tatlong pinakamaraming apelyido, no, mula doon sa katalogos de apelyidos. Ang nakakatawag pansin dito, no, sa Bisayas ay itong mga apelyidos na ito ay walang pagkakataon makapili ang mga Bisaya, no, lalo sa Iloilo, ano. So pinamudmud na lang daw yung mga apelyido ayon doon sa letra na mayroon, nagsimulang letra ng bayan na mayroon sila, may Iloilo, M. So puro M ang mga M nagsisimula mga apelyido sa Mayagaw, Iloilo, no. Dito sa Dumangas, Iloilo, lahat yan ay mga D na nagsisimula, like Doromal, di ba? Defensor, di ba? Etcetera, no. dyan sa Haro, yung mga Hamandre, Hereyos, Haina, etc. No? Sa Tigbawan, yung mga Turalba, Turalsa, Torres, etc. No? So, ganun ang nangyari. No? Bakit ko binanggit ito? Kasi, no? Ginawa ng mga Kastila, ayaw na. Yung pag-atake sa Mindanao is ayaw na doon sa apelyido. Ayon doon sa apelyido ibinigay sa inyo yung pag-atake doon sa Mindanao, no? Para sa huli mawala na yung sinasabi ng moral problem, no? Yung moral problem. Okay. So somehow nakatulong ng malaki sa nila kasi medyo lumiit ang kaso ng piracy, so-called, na nangyari na ikadabing-siyam na siglo, yung second half of the 19th century. Kasi dahil sa mga atake nila, ano, 1848, 1849, no? Pero hindi pa nila naagaw ang Sultanate by 1849. 1852, during the time of Orbistundo, sinalakay naman uli nila ang Hulo, no? Ang Hulo. Napasok nila ang Hulo, naagaw nila ang Hulo. And in fact, si Rizal pa nga ay gumawa pa nga ng tula eh, tungkol dyan, yung pagkapanalo ng Kastila sa Hulo. Yung kanyang title ata, kung di ko magkakamali, ay Orbistundo el Terror de Hulo. Yun yung tula ni Dr. Jose Rizal na ginawa niya, no, bilang pagkilala doon sa tagumpay na ginawa ng Espanya nang inatakin lang Hulo noong 1852. Pero nakatakas ang sultan. Hindi nila naagaw ang sultanate. By 1876, inulit-uli nila yan, ng atake, no? 1876, yon, during the time of Admiral Malcampo, doon nadali ang Sultanate of Sulu. Nakuha talaga nila kasi ang unang inatake nila, yung galamay ng Sultanate of Sulu, hanggang sa napilay nga ang mga galamay na ito at hindi na makagalaw ang sentro. So, sinalakay nila ang Sipak, ang Sungap, ito yung Balangingi, ito yung mga ferocious sea raiders, no, ikalabing-siyam na siglo, at napuksa talaga nila atong mga galamay ng Sultanate, at after that noong nakuha na nila ang Sultanate of Sulu, ang sinunod na nila ang Sultanate of Maguindanao. Pinasok nila ang Rio Grande de Mindanao during the time Valeriano Wheeler, pero alam natin nakipagbakbakan ng todo diyan, no, si Barbara Rojo o si Dato Uto, no? Kaya matinding bakbakan hanggang doon pa sa Lake Lanao, sa ilalim naman ng pamuno na ni Amay Pakpak. Pero tumuloy pa yan hanggang pananakop ng mga Amerikano. Sa madaling salita ay hindi talaga nila na-solve. Hindi nila na-solve ang so-called Moro problem sa panahon ng Kastila dito sa Pilipinas, no? It's Pilipinas. Kaya nadatna ng mga Amerikano ang malaking problema na hinarap ng mga Kastila sa mga Moro noong ikalabing-siyam mula ikalabing-anim na siglo hanggang ikalabing-siyam na siglo. At alam natin na sa Battle of Budbagsak at Budahu, no, noong 1913, natalo ang mga Moro sa labanang ito, no? Ang mga Amerikano talaga ang nakatalo sa kanila noong 1913, no? So sa kabuuan ay malinaw na tinalakay natin ang konteksto ng panahon ni Dr. Jose Rizal, kung saan ay binakas natin ang kondisyon ng Pilipinas, no, sa siglo ikalabing-siyam, at binaybay natin ang tatlong mga tema, no, tulad ng kalagayang pang-ekonomiya ng ikalabing-siyam na siglo, ang pagbabagong panlipunan na naganap sa siglong ito, at pati na rin ang mga patakarang pampulitika na ginawa ng Espanya dito sa Pilipinas. At doon sa talakayan na ating sinabi klaro, no? Klaro na nakita natin na sumambulat talaga ang Pilipinas noong ika-19 na siglo. Bunsod ng pangangailangan na alpasan ang kadakilaan ng Sultanate of Sulu ng ika-19 na siglo. Pangalawa, gamitin ang kondisyon sa Pilipinas para ma-stabilize ang political situation sa mother country, ang Spain. At pangatlo, maipakita sa mga Pilipino na mayroong progreso ang pagdating ng Kastila dito sa Pilipinas para sa gayon makuha nila ang loob ng mga Pilipino para sila suportahan sa kanilang mga laban kontra sa mga Moro. Gayunpaman, nakita natin na hindi sila nagtagumpay para sususinan ang sinasabi nating suliraning Moro sapagkat nagpatuloy pa ang problemang ito, so-called ng suliraning Moro sa pananaw ng mga mananakop hanggang sa pagdating pa ng mga Amerikano, no? Noong 1898, ngunit no, nalupig nila pagpasok ng 1913. Higit sa lahat, no? Nilinaw natin sa talakayang ito na ang kaganapan, no? Ang kaganapan dito sa Pilipinas ay naglikha, no? Ay naglikha ng uring ilustrado, no? Ng uring ilustrado tulad ni Dr. Jose Rizal, no? Na namulat, no? Sa Spanish educational system na naging pundasyon, no, ng kanyang pananaw sa larangang pampulitika, pang-ekonomiya, panlipunan at pangkultura na naging tuntungan ng kasunod na salinlahi upang likhain mula dito kung ano ang maging kalagayan ng Pilipinas sa panahong sila ay nakapagkamit na ng independensya mula sa Espanya. Gayunpaman, malinaw na ang pagkakahubog ni Dr. Jose Rizal doon sa kanluraning edukasyon ang naghiwalay sa kanya sa kamalayang bayan na hindi nakita sa mahabang panahon sa Pilipinas. So habang nangangalap sila ng karunungan sa kanluran, no, sa kanlurang bahagi ng daigdig, ang kanilang kababayang Indio naman ay nangangalap ng karunungan mula sa kanilang kinagisnang kultura, ang Austronesianong pamana na kanilang itinaguyod magpahanggang sa ngayon na hindi pa natutuklasan ng maraming educator sa Pilipinas sapagkat hindi pa tayo nakakaalpas, no, doon sa lambong ng kanluraning edukasyon na kailangan nating gawin, no, ang pagbabalik muli sa bayan, sa kanyang kultura upang ating maintindihan ang taong bayan. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong pagsubaybay.